guys, ang gagawin ko po ngayon is tuturuan ko po kayo kung paano gawin yung easy hairstyle, lalo na po kung mamamasyal tayo ng madalian. Panoorin nyo lang po itong maigi at sana po matutunan nyo. Alam ko matutunan nyo po talaga kasi madali lang po talaga. Kuha lang kayo, ganyan lang, dalawa, para tatlo na po. Siyempre, babaliktad po yan. Yun, ganun. Tapos, kuha na naman. Yan. Ganun lang po ulit. Yan. Ano ba yan? Ayan. Kukuha na po yun. At isusunod lang po yun sa kanina. Ganyan. Ganyan. Ulit-ulit lang po. Ulit lang. Ganyan lang po. Ganyan lang po. Mas maganda gawin kung basa yung buhok. Tsaka, medyo mahaba talaga yung buhok ko. Matagal talaga matapos pag mahaba ang buhok. Tsaka yung makapal ang buhok. Makapal, pero kung manipis lang, huwag ko na lang. Pero mas maganda yung makapal ang buhok. Parang akong Muslim nito. Ano ba yan? Ganyan lang. Wala akong pagtali. Ganito lang, wala akong pagtali. Ganito na lang gawin ko. Kasi wala akong pagtali. Ayan na, pagkatapos, balik-tali na natin yan. Gusto niya makita yung likod. Ayan na po. So, ayun guys, tapos na. Please, again, subscribe my channels and don't forget to click the bell for more videos. Bye-bye. Thank you.